So mga sir, check na natin. Wala natin natin. Okay, so what is up mga ka-do it best? Welcome to another video. Sa video na to, so magkakabit muna tayo ng dual horn. So requested ni Sir Amiel Christian Ladines ng Lucban, Quezon. So shoutout sa iyo, sir. So yun, umpisa na natin. Okay mga sir, so ito yung diagram. So ito yung pinaka horn switch. Yan, or yung switch ng horn. O yung switch ng busina. So galing siya sa ground. Tapos papunta siya dito sa relay. So yun yung 85. Yan, so ito yung relay. So yan. Ito yung 85. Ito. Tapos ngayon, yung 87 is output. Output siya positive papunta sa horn. So ito yung positive ng horn, dalawa. So yan. So kung dito mo titingnan sa busina o sa horn, ito yung positive, ito naman yung negative. So yan. Yan. So magtatap lang tayo dito, tapos connected siya parehas. Tapos itong dalawang connection na to galing sa ground. Ito galing sa ground papunta dito. So connection lang, isa lang connection din niya. Tapos itong isa naman 86. Ayan. So galing sa battery. So galing sa accessory wire. So pagsasamahin na natin yan mga sir. Number 30 at saka number 86 sa relay. So isang connection lang yan. Ayan. Itong gitna 87 din yan. So isang connection lang yan mga sir. So hindi ko nagagamitin tong ano nasa gitna. Ayan. So ito yan. Tinanggal ko na yung isang connection. Ayan. So ang gagamitin natin 4 pin lang mga sir. 4 wires. Yung apat na nasa gilid lang. Okay. So, kakabit ko na itong relay dito sa relay socket mga sir. Ayan. Tandaan mo lang mga sir. 85 ito. Ayan. 86 sa katapat. 30 sa baba. Ayan. 85, 86, 30. Ito yung output. Yung 87. Okay mga sir, kung gusto nyo makita yung kopya nitong diagram, so ilalagay ko na lang sa FB page. So punta na lang kayo sa FB page mga sir. So yung link nasa description ng video. Okay. Okay mga sir, dahil umuulan sa labas, so dito ako magagawa sa loob. Okay mga sir, yung relay, so dito ko ikakabit. Yan. I-screw ko siya dito. Tapos ito yung connection ng busina mga sir. Positive tsaka yung negative na galing sa switch. So ito itong wire na ito mga sir, ito ikakabit natin sa number 85. Yan, yung galing sa switch. Tapos ito mga sir, ito ikakabit natin sa number 30 at saka sa 86. Ito. Tapos ito may ground wire na dito mga sir. So ito na lang i-connect ako dun sa ground ng mga ano, ng busina. Yan. So i-split ko na lang sa dalawa to mga sir. Puputulin ko to. Okay, kabit na natin. Okay mga sir, so inabit ko muna yung busina. So yan. Tapos sa kabila ganyan din. So dalawa yan. Yan. So kinabit ko muna para masukat yung mga wire mga sir. So ikakabit na natin yung wire. Okay mga sir, so ito yung magiging negative connection ng dalawang busina.
babalatan ko na lang yan dito para may kabit ko itong terminal. Yan. Para may kabit itong mga sir. Babalatan ko na lang dito. Bilang natin to, tapos connect natin. Yan. Okay mga sir, so konektado na. Yan. So ngayon itong kabilang dulo lalagyan ko din ng connector para doon naman sa kabilang busina. Yan, para doon sa kabila. Tulang ko na lang ng konti kasi medyo mahaba. Tingnan natin. Okay. So sa positive naman tayo mga sir. Kabit na natin tong relay. Okay. Kabit na natin mga sir. Okay mga sir. So yung number 85 ay dugtong ko na dun sa wire na galing sa busina or sa handle switch, sa on off switch ng busina natin. So number 85 to. Yung number 30 tsaka number 86, so pagsasamahin lang natin mga sir. Pagsasamahin natin siya, tapos dudugtong natin sa accessory wire. Tapos itong 87, so yun yung papunta sa busina. Okay. Number 87 naman. Dugtungan lang natin ng wire to mga sir para umabot dito sa busina. So ganun ulit kagaya ng ground kanina mga sir. I-jump lang natin dito. So yun, babalatan ko lang ulit to para may salpak dito. Okay mga sir, so nabalatan ko na. Kapit na lang natin dito sa terminal. Kabit na natin mga sir. So yan mga sir, nakakabit na yung wire. Tapos ito yung sa relay. So, tapos yan yung sa kabila mga sir. So nakakabit na rin. Okay, so testingin na natin mga sir. Iigpitan ko lang yung tornilyo nito para matest na natin. Okay. Okay mga sir. So mga sir, testing na natin. On lang natin tong switch. Check natin sa busina.
mga sir, so ito yung wiring niya. Ito yung relay. Pupunta dito. Tapos dito sa busina, yan, in-split ko yung wire. Yan mga sir. I-split ko yung wire dyan. So dyan ko tinap. Tag-isang wire, positive tsaka negative. Papunta dun sa kabila. So yan. Naka-jump lang yan dun sa kabilang busina mga sir. Okay. Okay mga sir, so thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button dyan sa baba, tsaka yung notification bell para lagi kang updated sa mga gagawin kong video. So yun, click mo na rin yung ibang mga video ko para mapanood mo rin. So lagay ko dito. Tapos shoutout na din kay Sir Joel Barroso ng Dagupan. So yun, thank you for watching. As always, ride safe and enjoy riding.